Hi mga loves! Good morning! Join me as I... Hi, I'm Marinette. Marinette. Join me mga loves. Maluto ko ng breakfast today. Okay? So, join me. Come on, come on. Ang aking tag-hawat. Yan mga loves, gusto na akong magluto. So, let's eat na together. This is our brunch. Come on, guys! Let's eat na! Mga people of the world, Kung Kung, Boy Pilas, come on! Let's go, Come on, off na yung TV! Off na yung TV! Can you turn off TV, please? Come on. Okay, let's eat. Let's eat, guys. This is our brunch. You want fan? Yes, please. Hindi na, mag-eat na tayo. Time to drink. Sige, drink. Faster. Ako, mag-pizza lang ko. Check ko mga loves if meron ba siyang babae. What are you doing? Mga tayo. We got surprise for Papa.
Kabala na siya magbuhat ng statement. Alam niyo mag-sentence mga love in English. Very good, very good. Ayan na, ang daming trabaho ni Papa. Meron pa siyang sa MacBook, meron pa siyang sa Facebook. Amin yung pang-giveaway ni Nanay, ni Buchi. Kaya, eto na yun. Wait lang. Ayan. So, wait lang, te. Ayan. Tapos nag-sale din si Maybelline na naman. Bili na naman kami ulit. Hello! Yep. So, ibabay na to, tita. Whole na pagkain. So, ito sa Pizza Hut. Binili ko yung ano. Ito. Barbecue chicken. And chan-chanan! Pizza! Nag-order ako sa French Baker ng maraming ano, garlic toast, croissant. Ito, dito na yun. Yung mukhang brownie. Okay, and ito na yun.